Ayan guys, yung ating binalay, binuksan ko na kasi one hand lang ginagamit ko pag video. So ayan. So ang gagawin natin guys is lalagyan natin siya ng sauce. Ginawa natin batik, panot siya. So ayan guys, ito yung sauce. So ang gagawin natin guys is lalagyan natin siya ng sauce. Dami siyang latik. So ayan guys, tapos na ang ating binalay. And guys, sana nagustuhan nyo ang share kong video. Paano paggawa ng binalay ng Tuguegarao City, Cagayan Valley. Ayan ang sauce. Ito po yung nagawa natin. So ayan. Napakasarap guys. So ayan guys, titikman natin. Wow, grabe sarap. Sarap. Grabe. Grabe sarap guys. Daming latik.